Sa ating regional news, makakatanggap po ng pabahay ang nasa 190 na pamilya mula po sa Kawayan, Ilocos Sur na labis po na naapektuhan ng magnitude 7 na lindol na tumama po sa northwestern Luzon noong Hulyo 27, taong 2022. Ang proyektong pabahay po na matatagpuan sa barangay Villamar, Kawayan ay naglalayon po na magbigay ng pag-asa at bagong simula po sa mga pamilyang nawalan po ng tirahan, lalo na sa mga nasa no-build zones na itinakda po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o yung PHIVOLCS. Kasama na po dyan ang Mines and Geosciences Bureau ng ating bansa. Itinuturing po nito ang kauna-unahang resettlement project po sa Region 1 o sa Ilocos Region na pinondahan po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Inaasahan po na matatapos po ang mga pabahay sa darating na Hulyo ngayong taon kung saan bawat pamilya ay makakatanggap ng 2 palapag na unit. IFM News. IFM News. IFM News.